Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatulad tayo sa pinaka-latest weekend edition ng ating weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Marso 15 hanggang 18, 2024 at ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You Program. Yung mga interested para makita kung ano itong program nila, click lang po yung link dito. May link po lalabas dito. At kung kayo po ay nanonood via Facebook video, doon sa may description part before this video, may link po doon. I-click lang po ninyo para mag-proceed kayo sa webpage ng BPI Sustainable with You program. At also ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels sa Bicol region. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update. Ito po ang latest GovSat. Sa mga oras na ito, balik na naman tayo sa hanging silanganin after a few days ng quick na hanging amihan. Bigla ito nawala, pumalit po yung hanging silanganin. At nagbibigay po ito ng warm conditions sa silangan bagay po ng Cagayan Valley, kasama po ang Batanes, Babuing Cubao Islands, gitnang Luzon, Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, Romblon. So may mga maulap na papawirin na may mga padaan-daan, mga light showers o mga paminsan-minsan pong mga manilipis na ulan. At wala naman pong, hindi naman po ito tatagal. Actually, ngayong gabi medyo naglaho na po siya. So, balik na naman po ang hot weather tomorrow. Okay? Sabado hanggang sa weekend. Kaya din po dito sa may Kabisayaan, although sa mga oras ito na naglaho na rin yung mga kaulapan, dala ng easterlies. And sa labas ng ating bansa, wala pa rin na tayong natanawan na sama ng panahon o bagyo na posibleng mamuo. At meron lang po tayo ditong near equatorial trough. Ito po ay mga convergence ng mga kaulapan dito po sa may south ng Micronesia. At as we move forward, pagdating natin sa katapusan ng Marso, Abril hanggang Mayo, kahit nasa hot dry season tayo, may mga inaasahan na tayong mga low pressure systems dito, mga bagyo na posibleng mabuo. Kaya all eyes tayo sa Western Pacific sa mga susunod na buwan. Okay? At kasalukuyan na papasok na rin tayo sa hot dry season. So we expect itong ating temperatura ay unti-unti na pong aakyat. At yung heat index ay pwedeng umabot po ng 50 antas ng sentigrado ang taas po niya. So napakainit po yan. So kailangan natin mag-inom ng maraming fluids or tubig para ilaban ng ating katawan itong sobrang init. Okay? At sa ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page, all clear naman po ang Western Pacific. Pati rin sa ating zoom in southern animation mula sa windy.com. Kitang-kita po dito sa ating blue imagery. Halos wala pong kaulapan na yun. Okay? And punta na naman natin ang windy.com wind and pressure forecast mula sa European model. So sa araw na ito, Biyernes, ay natili po tayong easterlies. Subalit bukas, Sabado, Linggo, hanggang sa Lunes, ay inaasahan po nating babalik ng bahagya mula sa hilagang silangan yung hangin, yung tinatawag nating northeasterly trade winds. Okay? So, iba naman po yan sa northeast monsoon. Northeasterly trade winds, yan yung normal na hangin mula sa ilagang silangan kapag walang amihan. So, magbibigay po ito ng medyo mainit na panahon sa ating bansa. Okay? At kahit puntahan natin yung 3-day rainfall accumulation forecast, halos wala po. Tuyong-tuyo po ang buong bagay po ng ating bansa. May mga possible rain showers din na pwede maganap, lalo na sa hapon o gabi, dito po sa may eastern sections ng Luzon, lalo na sa northern Quezon, at dito rin po sa may eastern Visayas, maliit na area ng eastern Leyte, at eastern sections ng Caraga sa may Surigao provinces, baka may mga konting showers. But generally speaking,
totally dry po ang ating bansa. At na-feel natin ang epekto ng El Nino na maglalast po yan hanggang Hunyo. Although sa latest ng El Nino, ang buong forecast ng El Nino update ay papalabas natin sa next week. Okay, sa Monday, maglalabas tayo ng forecast tungkol sa El Nino kung kumusta na siya. Gagawa tayo ng special broadcast. Okay? At puntahan naman natin ang ating wave forecast mula sa European model. So, na yung araw na ito ay unti-unti nang bumubuti po ang wave heights dito sa may Eastern Philippine Sea mula 2 metro hanggang 2.3 ang inaasahan po dito sa silangan bahagi po ng ating bansa. At pagdating po ng Sabado bukas, Linggo hanggang Lunes, inaasahan pong lalo pang bubuti po ang wave heights po dito. At mukhang mula sa 1.5 hanggang 2 meters na lang po dito. At medyo okay naman po para magkaroon ng fishing activity o mangisda dito sa Eastern Philippine Sea. Mas okay na okay po dito sa may inland waters ng ating bansa like Sulu Archipelago, Visayan Sea, Sibuyan Sea, Cagayan Gulf, okay, Bohol Sea ay mukhang kalmado hanggang 1 metro lamang po ang taas ng waves. Okay, at dito rin po sa West Philippine Sea at perfect po para mangisda at maglayag sa dagat. Okay, so yan po ang magandang balita pagdating sa wave heights sa mga fishermen. Okay na okay po tayong magkaroon ng fishing activity o maghanap buhay sa dagat. Okay, at bago tayong paalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook mula sa Climate Prediction Center ng US. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks na kung saan yung 3 linggo ay kalagay dito experimental, which means na yung probability nito ay napakababa at highly uncertain. So, umpisa natin yung 2 linggo, March 20 hanggang March 26. Ang bansang Pilipinas ay mananatiling tuyo at mas more than 50% na mababa po ang tsansa ng ulan dito po sa may Palawan area. Okay. While sa week 3, which is highly uncertain, napakababa ng probability, mula March 27 to April 2, napakatahimik po ang ating bansa. Dry na dry pa rin with some scattered or isolated showers sa silangan bahagi ng ating bansa. So far, so good naman po ang pinapakita nitong Global Tropics Hazards Outlook. Wala po tayong hazards na posibleng magbigay ng grabbing epekto sa ating bansa. So everything is clear and quiet po sa ating kapuluan at sa buong bahagi ng Western Pacific. Okay, so dyan muna natin tatapusin ang ating update at babalik ulit tayo early next week, baka by Monday or Tuesday. And bibigay po tayo ng another video aside from our usual tropical weather analysis. Magbibigay po tayo ng El Nino update. Okay? Kung kumusta na po kasi mukhang papunta po tayo sa La Nina sa katapusan ng 2024. Kaya sudden shift po yan ng ating weather conditions at climate conditions sa ating bansang Pilipinas. Okay? At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padron magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.